sa ano para Kain. makahabol doon sa kanyang aral para hindi siya magbalik Spam. kursin. Okay. Dito ako sa trabaho, break time namin. Oo, Mm. Ren. Mm. Oo. Mm. Nandito, dumating ang mga tatay siguro kanina, mga anong oras, Dede? Mukbang. Anong oras dumating sila nandun? Anong oras ka dumating? Ala, may mga tangali ba? Oo. Mga 8 dumating ang mga mama ng umaga. Okay, okay. O sige Tiyo, ingat kayo. Ingat kayo pag biyahe, pag uwi. Ayun. Rene, thank you. Ikaw rin dyan, Spam.